Gusto mo bang kumita ng pera sa YouTube habang gumagawa lang ng mga simpleng videos? Kung oo yung sagot mo, panoorin mo yung buong video na to. Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Deether. Welcome sa KATAWA Family na YouTube channel. Kung gusto mong kumita ng extrang pera online, mag-subscribe ka na. I-click mo na rin yung bell notification para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Okay, so sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano kumita ng pera sa YouTube habang gumagawa lang ng mga simple herbal medicine videos. Ang maganda pa dito guys, napakasimple lang itong gawin at ang kailangan mo lang is internet, computer, o di kaya cellphone. At guys, pwede mo rin itong gawin kahit nasa abroad ka man or kahit saan ka man sa mundo. So guys, ito yung mga ituturo ko sa inyo sa video na to. Meron ako ipapakita sa inyong example channel na gumagawa ng method na ito and then kumikita sa YouTube. And then second, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung mga simple videos. And guys, meron din nga pala tayong malupit na giveaway sa video na ito. So siguraduhin nyo na papanoorin nyo yung buong video na ito. So guys, with no further ado, punta na tayo sa screen ng computer and then ituturo ko na sa inyo. Okay guys, so bago tayo magsimula, gusto ko lang sanang sabihin sa inyo na meron tayong 100 pesos load giveaway galing sa ating sponsor na si Miss Daisy Kwan. Ang gagawin nyo lang para manalo ng load is subscribe yung channel niya, click nyo na rin yung bell notification, okay, all, and yun na, magkakaroon na kayo ng chance na manalo ng load. And then guys, meron pa tayo isang good news kasi kapag nag-subscribe ka sa channel na to and umabot ng 1,000 subscribers ang channel na to, si Ma'am Daisy Kwan ay magpapag-giveaway ng isang Tory Birch item. Okay, ira-raffle draw niya. So ano pang hinihintay nyo? Subscribe na kayo sa channel niya. Yung link nasa description. Okay, so pag-uusapan natin ngayon is kung paano gumawa ng isang health channel. Okay, and paano kumita sa YouTube habang gumagawa lang ng mga simpleng video, guys. So nandito tayo ngayon sa Shemaru Good Health, isang health channel. Nag-a-upload ng mga herbal medicines, exercise, and all. Okay? And yung channel na to ay kumikita ng $1,000 to $30,000 every month. And nakakuha siya ng 7.6 million every month. So, napakalaking pera and napakaraming views. Okay? So, guys, paano ba gumawa ng mga videos na ganito? Okay? Mga simpleng videos about medicine and all. Okay? So, ang channel na to ay merong 990,000 subscribers. Okay? Isang health channel. So, paano ba gumawa ng isang health channel? Napakasimple lang, guys. Okay, for example, gagawa kayo ng videos about herbal medicine for cough. Okay, i-search nyo lang sa YouTube mismo and then maghanap kayo ng videos na imo-model. Okay, for example, ito, natural treatment for cold and cough. So, click nyo lang yan. So, as you can see here, na-monetize talaga yung mga ganitong klaseng videos. Okay, so, wala kayong ipag-alala sa copyright and all na hindi mo ma-monetize yung videos. Ma-monetize to guys. Okay? Trust me. Eh, hindi kayo makaka-copyright dito. Okay? So, okay? So, merong commercial. So, okay. Skip trial. So, dito na tayo ngayon. Ito yung Shemaru Good Health medicine channel. So, ang ginagawa lang ng Shemaru guys is nagko-compile ng mga pictures, nagbibigay ng mga informations about herbal medicines and all. So, ang gagawin lang natin is i-model itong video na to. For example, so, the first remedies or the first herbal medicine na binanggit dito is honey tea. Okay? Honey tea. Honey tea provides the most... okay. So, yun. Honey tea yung unahin natin. So, punta lang tayo sa Google. Okay? Punta sa Google, guys, and search natin honey tea. Honey tea. Alright, so meron tayong makikita dito mga honey tea and all about honey tea. Honey and lemon tea recipe. Lemon tea. Okay, honey tea for cough. Okay, for cough. Honey tea for cough. So, an effective cough remedy. So, drinking tea or warm lemon. So, ang gagawin lang natin dito guys is maghahanap tayo ng information about honey tea. Okay? Or pwede natin kopyahin yung ano man sinabi dito. Okay? So, ang gagawin lang natin is maghahanap ng information about honey tea and pictures. Okay? Ito mga pictures ng honey tea. Isi-save lang natin guys. Okay? For example, ito. Save natin siya. Okay? Save natin dito sa downloads. Save. Ito. Save natin tong picture na to. Honey tea. Kuha lang tayo ng mga picture about honey tea guys. Okay, save image. Ano pa ba? Meron pa ba dito? Ito, for example, or ito.
Save. Okay, so first natin dito is honey tea. So, open lang natin yung ating Vegas Pro or any editor. Okay, so napaka-simple lang nito talaga, guys. So, meron na tayong mga pictures sa honey tea. Okay, ang gagawin natin ngayon is mag-voice over tayo. Okay, babasahin lang natin itong description ng honey tea na nandito. Okay, honey provides the most significant relief for coughing. Or, pwede tayo maghanap sa Google about honey tea. And then, babasahin lang natin then. Okay, so meron tayo dito sa ating editor. Import lang natin yung mga pictures na nakuha natin from Google. Okay. Hindi tayo maka-copyright sa Google, guys, kapag pictures lang. Okay. Mahirap i-copyright yung mga pictures. So here, we already have pictures of honey tea. Okay, ito, honey tea na mga pictures. Now, ang gagawin lang natin is mag-voice over lang tayo. So, i-click natin itong record na nandito. And then, babasahin lang natin itong kung ano yung nandito sa description about honey tea. Babasahin lang natin. For example, honey tea. Honey provides the most significant relief from coughing. To use honey to treat cough, mix 2 teaspoons with warm water or an herbal tea. Babasahin lang natin, guys. We can either use Audacity. Okay? Audacity is a free software wherein you can record your voice. Okay? Or, dito na diretso sa editing software natin. Okay? Ganun lang, guys. Alright? So, I already have recorded something. Okay? Using the Audacity. Kasi mas clear yung voice natin sa Audacity. Itong voice over. Okay? So, meron tayong voice over dito. Ngayon, ang gagawin na lang natin is maghahanap ng mga pictures. Okay? About honey tea. So, this is a description about honey tea na nakita ko sa Google and then nag-voice over na lang ako. And then, maghanap lang tayo ng mga pictures about honey tea. I-compile lang natin and ganun lang. Okay? Napaka-simpleng video, napakadaling gawin. Okay? So, ngayon, baka merong tao dyan na magtatanong, ligtas ba tayo dyan? Hindi ba tayo maka-copyright? Hindi tayo maka-copyright dito. Especially, pag images lang yung ginamit natin and then, we put a voice over. Okay? And then, hindi tayo maka-copyright kasi meron ng value yung video. Hindi tayo nag-re-upload. We edited ourselves. Kumuha lang tayo ng mga images and then nag-voice over pa tayo using our own voice. So, hindi talaga to copyright and hindi tayo maka-copyright using this method. And napakasimple lang niya. And nakita nyo naman yung sweldo ng Shemaru Good Health. That's $1.9 thousand to $30,000 every month kung malaki na yung channel mo. And kung maliit pa yung channel mo, kahit half lang ng sweldo na to, it's all good. Okay? So guys, marami pa akong mga videos dito, itong playlist na ito, wherein tinuturo ko sa inyo kung paano kumita ng pera sa YouTube. So guys, kung interested ka guys at gusto mong kumita ng pera sa YouTube, i-click mo lang yung playlist na ito. Maraming salamat sa panunood and I will see you on the next video. Peace out!